Samantala, pinaiigting po ang paglinang sa kaalaman po sa agrikultura ng mga mag-aaral sa San Nicolas sa paglulunsad ng mga kagamitan para sa aktwal na pagkatuto sa Kakabugawan Elementary School. Sumailalim po sa rehabilitasyon ang garden plant box at pinalawak din ng fish pond sa paaralan upang matunghayan mismo ng mga mag-aaral ang pamamaraan ng pagtatanim at pangingisda. Ayon naman sa mga guro, makatutulong ito para sa mas mapalalim pa ang kaalaman ng mga bata na maaari nilang madala sa labas ng paaralan. May sa katuparan din ng rehabilitasyon sa ilalim ng Masonry Works Project ng lokal na pamahalaan na layong pang palawigin sa iba pang paaralan para sa karagdagang kaalaman ng mga mag-aaral bukod sa akademya. IFM News. IFM News. IFM News.